Time out, team report. 5 minutes, 10 seconds. Ano po mga kaparing Jason, at umuwi muna ako dito sa bahay. At yun, kasi nahihilo na ako. Sobrang antok na siguro to. Kaso daming gagawin pa rin. Siguro mamaya na lang tayo matulog. Kasi puyat na talaga. Di na ako, pagkatapos kong mag-live, di na ako nakabalik dun sa gawa ni Kapuloy. Kaso gusto ko sanang matulog. Magluluto pa pala ako ng balut. 4:47 na at nadatnan ko yung asawa ko. Nagluto pala ng ano. Niluto niya yung mani kasi Good afternoon, everybody. kagabi di na talaga namin kinaya. Natulog na lang kami kagabi. Malapit. Ayan. Kunti na lang. Tapos may luto sila ng spaghetti. Kain May na. birthday. Birthday ni Parang John. Happy birthday. Ang ating cookeries. Oh. Ating cookeries. Ang mga Ayan. snacks. Nabalot na ni Miss yung Manila kulay puti. At yun, maraming salamat Kuya Robin dun sa binigay mo na pa-snack sa live ko. At di ka pumasok Kuya Robin sa live ko, baka busy si Kuya Robin o baka natulog. Napagod din sa trabaho. Maraming salamat po Kuya Robin, thank you po talaga ng gusto. At yung balot, malupit yung nangyari ng balot. Muntik ubos yung tilo. Kaya nga, di Sabi ko, nakwento mo na malakas talaga. Sabi ko, tilo, tirahan mo sila. Sabi ni nakatatlo. Ubusin ko to. Bawal yun. Oo nga, malupit nga si tilo sa balot. Tapos yun, nagustuhan nila yung suka. Yung suka natin na dinala, nagustuhan nila. At siyempre, maraming salamat talaga Kuya Robin. At ayan, Maraming salamat kay tatay na nasa heaven kasi may pamana siyang suka. malupit talaga yung suka na yan. At sabi nga ni Ate Bidang, pwede raw isabaw sa kanin eh. Pinatikman ko kay Ate Bidang. At yun, ibababad ko na muna yung yung balot. Ito. Bali yung lulutuin ko. Tanggalin mo muna dyan sa lulutuin ko ngayon ay 2 tray. Bali 60 pieces. Yung Tapos doon na rin niluto yung balot. Doon na rin niluto sa barracks. Napaka masarap din yung yung bagong nabilhan na kung patikman ko rin sa inyo para may binili na bago sila eh na pizza. Masarap din. Try natin yung, di ba may Ibang flavor. Kuya Roel. Pwede sa Sa next day na lang po kasi si Nene may kantahan tomorrow. Ay may kantan sila. Hindi pwede uwi siya agad mamaya eh. Kasi hindi pwede yung... Ay bahaw na yung kape ko. Tinimplahan ako ni Mrs. kasi inaantok na talaga ako. Kape. Talaga na matulog ko. Gusto kang matulog kasi magluluto pa ng balot. Babad mo muna ako malakay. Tapos mamimili pa, wala nang laman yung tindahan. Kung gusto kong matulog, gusto ko talagang matulog. Kaso ikaw nga, hindi ka naman siguro natulog ng tanghali. Hindi kasi nag-ano ako eh. Hindi ka pa naliligo. Mamaya maliligo ako, nag-ano ako ng torta. Pagod. Inihaw ko yun. Ay, naku, paborito. Walang kanin. Ha? Ay, ito kanin. Yun o. Kain ako. Gutom talaga ako na. Inihaw ko yan. Yung masarap yan. Sinihaw mo? Ay, sarap niyan. Yan mga paborito ko na na ulam. Magkaiba. Lalo na nung nasa Maynila ako na delay yung sahod. Paborito ko yung ulam na yun eh. Doon sa kantin. Sabi nun sa kantin, bakit araw-araw yung ulam mo talong? Kakot eh, paborito ko kasi yan yung talong na yan. Paborito kasi yung titipid ako sa dun sa budget kasi yung sahod namin, delay. Yan sa Pasig ako nun. Araw-araw, isang buwan ata yung puro talong eh. Speaking of talong. Yan, Puro- isa din yan sa nakabuhay sa amin. Puro talong ang ulam ko.
Umaga, tanghalian, gabihan. Lahat ng klase ng luto ng talong na. Luto na din na. Talong, yung ulam ko. Magkano lang kasi yung talong, yung tortang talong. Ay 10 piso. Ketchup, may sabaw. Okay na. Busog na. Kaya ako, paborito ko yan. Kahit ano ka ako ibigay mo sa akin yan, dyan na ako sa talong. Pero di nila alam. Ay, Yun lang talaga? kaya ng budget. Kaya ng budget. Nagtitipid, deli. Kaya na yung kahirapan yan sa Maynila. Kaya mas gusto kong tumira dito sa probinsya. Kasi sa probinsya, basta madiskarte ka, imposible kang magutom rito sa probinsya. Ang magugutom lang, tamad. Pag Sabi kayo tamad, talong. ay yung talong natin, napag-apakan. Kawawa yung talong ko lang ba? Napag-apakan nung ano. Ay, yung tumba yung dalawa. Yung dalawa, tumba. Ayun o. Ayun, tumba yung dalawa. Ayan, namumulaklak na. Tinanggalan ko na nga ng mga dahon yung iba eh. Lalaki na yung talong. Ay, nga yung Nakalimlang. malaki. Pwede mapapasasa rin ko sa siya niya. At Kahit dalawa lang. Tawag ko na. Pabatang ko. tugasan ko muna yung itlog. Babad ko na muna itong itlog. Sarap sana talagang matulog. Ilang game ba ngayon? Dalawa. Dalawa lang daw? Size. Kasi kailangan nito mailabas na. At mga bandang alas 6. Ma! Pakibukas nga yung premiere ko. May premiere ako. Andyan sa bag ata. Hindi yung naka-charge ha. Second one eh. Andyan nga sa bag. Ay, second one. Babad ko muna ito. Para mabilis maugasan. Tsaga lang sa ano, sa buhay. Kung matulog naman ako, baka ano sana, pagpuyat. Kaso, magagahol na naman ako sa oras. Ba, ngayon lang naman ito eh, samantalahin. Nababad ko muna yan dyan. Tapos muna ako mag-merienda. Tara, merienda po tayo. Hili! Pero mga lang po ito, nagsabi, Wala na yung ano, wala na yung antok ko. Hindi pa nakatulog. Daming gagawin. Hili! Hinaan mo naman yung ano mo. Ay, Bibi. Uy, nagkakrak. Ito, ka-plastic ko kasi may crack to. Pero, pag plastic yan na ano, niluto, hindi maano yung, ano, yung sabaw niyan. Nandiyan pa rin sabaw niya. Ay, natapos na akong magluto ng balot. Tapos, ilalabas ko na kasi marami nang naghahanap sa labas. Grabe yung ano. Tapos baka ano, mamimili pa ako dun sa ano, kasi wala namang kasi chicheria dyan sa tindahan ko. Mamimili pa ako. At busog pa naman ako kasi nagmerienda ako pagdating dito sa bahay. Sabi ko matutulog ako. Mamaya na lang matulog. Magsarado na lang ng maaga pagkatapos ng basketball. Right? Maging pera na to. Diba? Discard lang.
naka-display na tayo. Pahinga muna. Wala nang mga display ng chicheria. Ubus na. Angkat muna ako dun. Wala na rin biskwit. Wala na mga cracker. Ubus na. Kaya gano'n, may bumili? Oh. Yan yung ano nila, milk tea. Ayun mga kaparin Jason, bali akyat tayo dun sa may Islam. May ipapakita ko sa inyo ngayon na referee. Kasi first game, nagsisimula na yung yung basketball. Kakaiba. Ngayon lang ako nakakita ng sa personal na referee na babae. Andyan. At yun, napakaganda ng napakaganda kasi ng referee. Babae. Napakita ko sa inyo. Nakita ko dun sa Islam para maganda yung kuha. Alright? Ayan. 2 minutes for the race. Alas mo na, nagtatambol. Babae yung referee. Baseline inbound ni Hugo. Kupili. For the 3-quarter. Lisa Mayang Wala na naman niya. Wala na. Inaharap niya with you. Bigyan niya ng ball. Dire-diretso. Wala. Nagtagdag. Tama pa niya. Wala. Number 5. Block the cover. Coming from jersey number 2. Right on it up. One point both teams are in penalty situation. 1 minute 15 seconds. Parehong 21 ay kurang mga nalo. Labak na. Sa patikan ko. Hindi natin siya clock. Seconds to play. Nagbibilib sila na 15 seconds. One play. Basket down. Jersey number 8. Oh, after that. Ready, sa ating bonus throw. Second personal foul. Lamang, nasa 42 seconds.
spring cleaning. Laki-laki, ano nang bihan ko pa? Nakuha na ang team dari Kota Bola. Varela ngayon. Dapat ang team, Varela. Varela, yang harus number 2. Pass to number 1. Pumukol. Intercept. Intercept. Number 29. Oh, ini lah. Nakuha yung number 6. Bigyan kayo number 1. Braga. Braga. Rashford. To Varela. 15 yards the clock. Varela quick. Lumusot. Pasal. Pagkakasang sikol. Ang gumagantay ay. Diba? Kwintas pa. Number 2. Ito kwintas po natin, Villalba. Saka na paulan yung basketball court. Sayang, nakahintap na. Tao pa ganito ko pala. And coach, Karikot. Coach, Karikot. Coach, Karikot. Galing, eh? Okay, 1-4 second po offense na Team Karikot. Isinahin ko no. Pinag-cleaning na yung kaninyang mamunan. Saya, Sampelare, Federation, Yapos, nakuha din na ba? Dito, 299. Pinili, crossover, HSM8, again, sabi niya sir. Euro na, sa step pa. Turnover. Running score 29-27. Labang ng dalawa. Ang mga nag-agree. Sige kayo. Pupino. Wala. Nagagawa. Nakuha na mga nag-agree na bola. Nakuha mo rin na bola. Nagpapalin number 6 to number 13. Wala. Number 6. Patay. Wala. Follow up shot. Wala pa rin. Follow up. Uy, wala. Nagsisilita. Nagsisilita ko doon. Ito ba nga? Hindi na yun. Pupino. Ano naman ako ulit? Number 2. Number 2. Ay, nasamal. Kata na, balik mo sa muna. Terus balik. Jersey number. Nasa kamay ka, Brad. 289. Sa sito po dyan. Luwas na. Tulog to. Sabra na. Kulang na ito po. Okay na, sir. Second personal foul, team 299. Sir, lang tayo mo, sir.
na na. Binigay sa ilalim kay number 17. Uy, nakaw pa. Nakaw rin. Ini adalah selang panel yang tidak boleh diuntung. Ada ball. Dapat dalawa. Dapat kedua para peserta para tahu kami dan para peserta Masa umay kang kamera pasok lang dalawa. Tapos si Marciano. Dapat saya sini aku saya. Pasok lang tuan saya sini. Pasok yan na dalawa. Marena, sudah berdiri dari negeri. Kuasa berbohong, binigay sa kampe. Kay number 6, Umila. Wala. Kapong mo. Ini ngayon, pipi niya sa sakla. Pwede, ada. Wow. Lubos siya sa ngayon. They were that one away. Number 1, where's the lead? Number 1. Number 3, basket out. Basket out. Time berikut 5 minutes plus pada kinig-kinig sila na sa ating official time mo. Iba mo ka natin kiningan dyan sa kanto pagkikinan. What a throw! What? Lakang na dalawa. 35, 37. Labang ang ulo ng Sporting Clinic. Ay! Kamu dari bawah, turnover. Meja manis, sponsor Niko. Ajar. Playing jersey number 13, Barrella. Holding up the center, Praja, dari si Praja. Wala na ang number 221. Go ahead pass. Dan keluar number 17. Pero nakalaban. Walang play na doon. 90 and the shot clock 4 minutes 38 seconds for the play. Jersey number 70, 55.
proceed tayo sa ating champion sponsor. Third version of how.
Pero bukas na to. Ano ba ito? May Sara. Di! Nagsabi ko na ano. I-check mo na ito. Ano ito? At ang hindi ano Hindi, kita pinapalag ko. Pinapalag ko naman. i-check. Bago kaya. Papakabayin ko pala ito. Tingnan loob. Bababaw yung ano. Babakalan niya ako. I-check ko na. Bakal niya. Head to head namin. 3 minutes, 30 seconds. Bikin jalan ini. Kenapa ini pukul lang bola ka? Dapat bola. Dapat sana. Elvin. So yung mga kaparing Jason Valley, ano, pumunta ako dun sa bilan ko ng mga paninda, bali sarado na. Kaya bukas na lang sigurong hapon. So, madaming tao. Daming tao.